Good, Baba? Punta na kami sa hotel. No hotel. We're gonna check in. That's all we know. Kuha ng coffee dito si Jan sa Star Mart para bukas. Ito na yung coffee niya. Kumuha siya ng dalawa. And dalawang water. Okay. Katulog si Holly sa car, guys. Dito na kami sa Comfort Inn. Baba! Okay. Dali natin tong ano. Mamaya pala magkikita-kita kami ng mga Inday. Mga 7 kayo magkikita-kita. What number, honey? 13? What number? Ay, Sak, I didn't close my, my door. Can you close the door there, Sak? 17. So, 17 kami ngayon. So, ay, ang tagal. Mag-room tour tayo. Wow. So, eto yung back in the days daw, sabi ni, kasi nakabook na dito si Jan dati, kasama niya yung friend niya. What do you call this room, Han? Honeymoon suite room. Ayan. So, itour ko kayo. So, pagpasok, ito yung pintuan. Pagpasok nyo, ito yung bathroom. Ayan. May spa. Where's the light, kuya? Ay, ang bango. What bags do you want me? Just the yellow one. Mom, that's a switch. Where's the light? Where's the light here, honey? Here. Ayan. So, ito yung shower. Tapos, ayan yung sink and mirror and toilet. Spa. Bath. Spa. Nice. It's big. And tingnan nyo yung tile. Ang ganda guys doon sa dati naming room. And, ayan, paglabas nyo, eto naman sa side na to. Dito yung kabayo. Planchahan. Tapos may iron doon. Tsaka may extra pillow. Then, fridge. Microwave. Mga tasa, baso. And, ayan. Wow. May toaster. Tapos, gusto magkape-kape. Ayan. Then, may carpet siya dito. Ayan. Dito yung luggage. Mirror ulit. TV. So, mayroong dalawang. Ito yata queen bed. May sofa doon. May table and chairs. And ito yung king bed. Ang laki kaya. Look at this. Wow. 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 Wow, Baba. It's huge. She's hot. You're hot, Baba? Where's the light, hon? Where's the light? You like it here, Baba? Baba! It's nice here, Baba! It's nice here! Take your shoes off. This is huge! Right, Zaki? You like it? No, I'm not gonna vlog you kasi naka-ano na sila, nag-change. Dito raw si Holly mag-swimming, oh. Gusto niyo mag-swimming, eh? Wala kang float! Tease! Kaya si Sak. Kasi hindi siya pwede mag-swim kasi wala siyang float. It's alright. Come on here. Lay down with mommy. You didn't bring your float. I didn't bring my swimsuit. Binibigyan niya yung phone. Go, Papa. Come on again, mommy. Where's Marcos? It's in my bag. Natin yung mga bata. Si Holly umiyak pa rin kasi gusto niya mag-swim. Pero sabi ng boys, malamig daw. So, andito lang yung swimming. Swimming pool. Baba, get that phone. Go inside. Ayan sila, kuya, oh. Okay, come here. Okay. Sobrang iyak niya kasi gusto niya talaga mag-swimming. Eh, malamig at saka malalim. Eh, may spa naman dito. Sabi niya, dyan na lang siya maligo. Ayaw niya naman. Pero ayan, tumahan na siya. Come here. Come here, Baba. Ano na lang siya, manood na lang siya na... I love it. What's this? Baby shark? Yes. Baby shark. That's baby shark. That's... I can't hear a little bit. Oh, okay. Here. Okay.
Okay. Okay, you can hear now. I can't hear a little It's alright now, Papa. Please a little bit. Ay. Okay. Oh, manners. Huh? Hi, Han. Sit there and watch Okay. Andun sila, oh. Malamig! Si Jan pumunta kay Holly. Ayun sila. How's the water? Cold? Sabi sa inyo malamig eh. Careful ha. Wait for me there. Wait for me. Wait, sack. Go there, just go. Yeah. Go there. Come on, go there now. bathroom. Stand on the mat. Wait, I get this one. So it won't be wet. Hey, stand on the mat. Here, stand up. Remove that one now. Remove that one. It's freezing there, honey. And okay na siya, oh. Ayan, maliligo sila sa spa. Okay, just hang it here now. Yeah. Yan naman spa. Ayan, si Zach. Shampoo yung nilalagay niyo dyan. Oh, do you wanna have a bath? Not yet. Wow. Ayaw niya na mag-bath. Oh, where is that? Huh? Is it hot? First time nila mag-spa sa ganitong bath. Is it really hot? Yeah? You ask Daddy. Is it nice, Kuya? Kasi nagbabubbles kasi doon, no? Sit down, Baba. Sit down, Baba. Sit down so you won't see your pepper. It's fun, yeah. Sit down, Baba. Go sit on the corner, Kuya. Is it nice, Baba? Oh my God, it's so slippery here, Daddy. Don't hop out there. Are we on? Gusto ni sakit to, oh. How is it, Papa? Good? Nice, Mama? So hot, Baba? Is it hot? You like it? You want a drink of water? Drink water? Yeah, drink. Drink. Not me so much. Oh, that's nice. Yeah, hot. You want a drink of hot? Drink. Si Kuya nakatulog na after namin. Ginamit namin yung spa and kaming lahat, pati si Jan nag-spa din after ni Kuya. Siya yung pumalit din. Sila ni Sak at saka ni Holly ang naiwan kasi ako hindi ko nakayanan yung init. So, umalis din ako. And may blower pala sila. Hindi ko napakita sa inyo. May blower sila. So, nag-blower ako. And hinihintay lang namin na mag 6:30 kasi 5:09 pa lang. Ang dinner namin ay 7 sa Watermark. So, si Holly nakabihis na and si Sak and si John. Si Kuya tulog. And ako, yeah, I'm just gonna dress. And ako, mag-i-edit ako. Tapos, yeah.
Right, Baba? Yeah. Where are we going? To the light. To the top. We're gonna see Veronica. Say, see you later. See you later. Punta na kami sa, sa watermark and lahat kami nag-nap, as in lahat. And ito pala yung aking, nagka-sunburn ako, oh. Mapula ko yung dito, oh. May guhit. Kasi diba kanina yung suit ko yung yellow. Parang, ayan, oh. Nagka-sunburn ako. And ito pala yung outfit ko today. Ayan. Yan, naka-shorts. And ito parang pa-off shoulder na white. Nandito na sila. Holly, sit down, Baba. You don't need your jacket, Baba? No? Okay. So, ano na, 6:30 to 7 o'clock yung yung pina-reserve ni Dan si Dan. Under name ni Dan yung reservation. Boys. Okay, come on, Baba. Come on, Mom. Here's the key, Han. Oops. Huh? Ayan, Han. You Look got at... the key out the door? Yeah, here. Look at Han. I got sunburn. See? Ayan, oh. Where? Here. It's red. Kita niyo ba? Ayan, oh. Look. You can't. See it, Baba. Let's go. Let's go. Malapit lang naman yung yung watermark dito. Si Stark nahirapan gumising. Parang siya, pagod na pagod. Pagod naman nga talaga. Lahat naman kami, kasi ang aga namin nagising kanina, mga 6:20, kami ginising ni Jan. So, mamaya na lang. Diyan, nag-drive lang siya diretso dito. Ayun yung, yung kalsada. Doon sa kabila, at siya nga dito sa kabila. And dito lang siya sa this is bike road, what, huh? No? Okay. As in, diretso lang talaga kami dito. I don't understand. I think they're honey, oh. There. They're coming out. Ah, malayo na naman Malayo's siya. just there. Oh yeah, malayo just there. Andun yung watermark, oh. Nalian ko siya. Say thank you, Mom. Yan ang sinabi sa akin. Do I look so pretty, Mom? Yes, you are, Baba. Let me see. Glad about it. Mi familia. Kami ang nauna and ang haba ng pila. Wala pa sila pero ayan, nakapila kami para magbayad. Zach, Ang dami ng tao. Dami tao. Yes. Dito na si Kat, guys. Say hi. And parang kami dito baruya o sardina. Kasi ang daming tao. As in kanina, kami yung last. Andun, ang dami doon. Ang dami doon. Dito na si Dan. Sino mo? Si Mark. Finally, nakaupo na kami, guys. Ang haba ng pila. Tingnan nyo dun, oh. Ewan ko makita nyo. Oh, sila maikli. Kami lang mahaba. Eh, mayroon na silang free drinks na dati. Binibili namin yung drinks. No, at least, pero yung mga lemon lime, hindi to. Oo. Raspberry. Raspberry lang. Tubig to. Yung lemon lime. Tubig lang. Nangunguna na yung mga boys. Ando na sila, oh. Gutom ka na? Hindi ko rin alam kung ano yung gusto kong kainin sa sobrang gutom ko. Kunti lang muna kunin natin. Kunwari lang to. Fried rice. Ito na yung laman ng plato ko. Marami pa, guys. Kaso hindi kakasya lahat sa plato. So ayan, kata yung isda. Ano to? Onions? Hindi. Kaya ko naman yan lutuin. Ano to? Onions yata to. Parang pasta. Balik na lang ako. Balik na lang tayo ka? Ito masarap to. As in. Last time, ito yung binalikan ko kasi sobrang sarap nito. Kuha tayo nito. Sabayan natin ng squid. Ito yung food ni Holly. Holly, Baba, thank you. You sure? Parang ako lang yung one natin. Meron pa ito. Meron pa akong isa dito. Tito Mark, what are you having? Ayan lang kay Sak, ayun kay Kuya, and ayun si Jan, and the boys.
And si Race, si Kat, si Veronica, and Holly. Oh, si Mark lang yan. Nandito na si Mark pero si Kumpal wala pa kasi may work siya, diba? Hahabol siya. Kain tayo guys. Kain muna kami. Babasay kain. Dessert na si Sak at saka si Kuya. Kami wala pa. Ito pa lang yung first round namin ni... Ito parang si Holly lang. Si Holly nga naubos eh. Wala. One round pa lang si Kat. Pangalawa na to. Hi, my love. Andiyan na yung baby natin. Oh, andyan na. Lakad mo. Ito na yung pangalawang plate to guys. Ayan. Walang masyad. Wala sila yung ano. Yung lamb shank. Wala. Hinanap namin. And ito yung nahanap namin. Daddy. Okay ka lang? Masarap? Gusto ni Pompal. Okay. Ayan. Huwag mo hatiin. Kunin mo lahat. Kuhin ko pa. Pompal, diba? Sabi ko sa'yo. Oo. Hala, sira na talaga. Nanganak pa yan. Nanganak na. Yan. Dessert tayo guys. Ayaw mo nito? Ikaw naman talaga. Ayaw mo naman talaga mga sweets. Yan yung gustong-gusto mo? Oo, tsaka yun, wala na. Yan din? Ito, yung masarap yan. Wala na yung may chocolate. Ito na ito, strawberry mousse. Ayan, kuha tayo nito. Kunin natin itong nag-iisang topping. Yan ang advocacy niya. Anong advocacy? Kain pa ko ng ano naman ako. Fruits siya. Sa akin, ito yung dessert ko. Si Kat, ayan. Hi Kat. Cheers! Tapos na kami guys kumain. And ayan, pwede pintuhan lang. Yung mga boys. Ano na ba? Islandese? No, parang Vietnamese ka. Vietnamese na kulihaw. Alis na guys. Tia, congratulations, I heard. Congrats. It's gonna be good. Oh yeah, races. Ay, nababag dito races. See you next year. This Denmark. Denmark, yeah. Hindi na pupunta sila kat sa ano, sa Australian Day. Dito lang namin nalaman. Iyo. Good to see you. Tony. Have a good drive back. Denmark. Yes, yep. Ay, babay ba na eh? No, I don't know yet. Did you say bye-bye to Tito Dan? Ah, did you? You can Tito Dan? Ulan, guys! Ay! Basa kayo! Saan tayo sisilong? Bibili huli na ulan. Siya Pampal! Love you! Tawa na dito. Siya Pampal. Oh, come on, yeah! Kabalik na kami dito sa hotel and we will close the vlog, Baba. And eto na yung, hindi ko nabanggit sa inyo, nadala to ni Pompa nung nag-Christmas sila sa amin. Eto yung regalo ni namin. Yeah, regalo namin sa kanya. Ayan, ibalik na ni Pompa si baby niya. Say good night now. Baba, good night. Good night. Say, see ya. Baba. See ya. Thank you guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See ya on our next vlog, Kuya. Vlog. See ya. Good night, guys. Paradise.